Magandang umaga, magandang hapon, at magandang gabi po sa inyo lahat. Ito po yung lingkod, si JomarX. Nandito po kami ngayon sa BBC game site. Ayan po ang aking Papa Jepoy, my friend. Binaril ako sa ulo niyan ako. Friendly fire, 200 FPS lang yun. Okay. Pistol. Ayan, Good, thumbs up. ano, say hi. Ito po. Hello. Ayan. Kaya ngayon ay nagpapahinga na dahil napagod na. Nakailang game lang din tayo. 5 sets. 5 sets na ano. Maraming kain. 5 sets, dalawang kain. Maraming Maraming kwentuhan, kwentuhan. pahangin, halo-halo at chowking. Dito kami talaga is nag-enjoy. Lahat ng pinawis namin, kinain lang din namin. So kung gusto nyo lang po maglaro, nandito lang po kami sa BBC, dito po sa Binyan, Laguna. Download lang po kayo dito. For sure mag-enjoy po kayo. Sana po ma-enjoy yung mga game videos. Konti lang yung kinakarni ko si Papa Jepoy. Yun lang yung na-produce ko Nakalimutan ko maglagay ng ano. Ako lang talaga yung kasinta niya, guys. Siyempre, favorite ko yan favorite ko yan. Yun lang po. Hanggang suli. Paalam! Bye-bye! Hit coming out! Dali ka ngayon! Hit coming out! Oh, hit coming out! Ahit! Oo. Last one! Oy, hit coming out!
it, kami out.